Hi everyone, a uh, good day. Medyo matagal tagal din bago tayo nakagawa ng video but uh, forgive me for that kasi medyo masyado tayo, masyadong marami tayong ginagawa and masyadong busy. But uh, for now, I decided to create this video. I know naman na binabasa rin yung module natin. I, I know rin na naiintindihan nyo but uh, uh, to make it sure na mas ma, maintindihan nyo pa Uh, I decided to create this video para mas makatulong pa sa inyo kung meron pang, mas medyo, meron pang medyo malabo na concept diyan. And I hope I could uh, explain that in this uh, video presentation na gagawin ko. Anyway, nasa module 1 pa rin tayo ng quarter 3. Uh, I already distributed yung mga modules na nandito sa atin from module 1 to module 6. And uh, yan yung ngayon yung habulin ko na magawaan ko ng uh, video yung 6 na modules na yan para mas... Uh, Tulungan ko pa kayo na maintindihan nyo pa ng klaro yung ating uh, discussion or yung topic na nandyan sa ating modules. Okay? Now let's start na uh, let's start from electric charge. Anyway, electricity is came from electron or yung ember na tinatawag natin. And itong ember na ito was uh, discovered by uh, Sir Wilhelm Gilbert. And uh, uh, by that time, during that time wala pang hindi pa masyadong nag-i-exist yung uh, term na electricity kasi bago pa lang and we, we are still uh, digging for a broader application of science. But accidentally, Sir Wilhelm Gilbert, ay um, na-discover niya itong ember na ito na nag exhibit the only substance known that uh, exhibits exhibits electri electrification. Ayan. So, itong, si em itong ember na ito, accidentally na na I think na discover ni Sir William Gilbert na meron siyang properties of uh, uh, of uh, electricity pero hindi pa known talaga sa atin yung term na electricity that time. So nag exhibit siya ng electrification by by rubbing. Alam naman natin yung rubbing na term no pag uh, meron tayong isang object and another object uh, when you try to rub that by friction nagkakaroon medyo umiinit yan. So yung ember meron siyang properties na pag ni-rub mo siya nagkakaroon siya ng electrification. So yung electrification na 'yan na nangyari or na produce ng ember, 'yan na ngayon yung tinatawag natin ngayon na electrostatic force. So uh, concrete example of that para mas mas maintindihan natin kung ano yung ginawa ni Sir Wilhelm Gilbert. Um alam ko pamilyar sa atin ito since elementary days pa natin ginagawa natin ito parang uh, nilalaro natin ito. Pag nirab natin yung plastic comb sa ating uh, buhok and sinubukan natin na uh, ilapit siya sa uh, tiny or little bits of uh, paper, ang uh, observation natin doon napapansin natin is dumidikit yung mga yung paper. So pag ito yung comb tapos um, nirab natin sa hibla ng buhok natin, pag nirab natin yan and when you try to Uh, get closer to the tiny bits of paper, ang nangyayari ay dumidikit, no? Lumalapit yung tiny bits of paper dito sa dito sa comb na 'yan. It's because nagkakaroon pala siya ng tinatawag na electrification. Nagkakaroon siya ng electrification that uh, leads to the to the uh, uh, production of uh, or yes, uh, production of electrostatic force. So yung electro electrostatic force natin is the um, K uh, word ngayon or K term ngayon para ma-attract ni comb yung tiny bits of paper natin. So, uh, so, yung attraction na nangyayari, yung attraction na nangyayari dito between uh, yung comb natin at saka yung tiny bits of paper ay because of electrostatic force. So, na, yan yung uh, na-discover ni Sir William Gilbert na yung ember pala is, meron siyang properties of, uh, nagkakaroon siya ng electrification and when you rub ember, nag, co production ng electrostatic force leading to the attraction of the other uh, objects. So ayan. So nagumpisa sa ember and then nagkaroon ng uh, electrification just sa ember na 'yan that uh, leads to the uh, uh, production of the electrostatic force which is the what we called attraction. So pag nag-attract siya ng force or yun, nag-attract yung com natin sa tiny bits of paper, magkakaroon pala tayo ng electrostatic force. So, since meron na tayo ngayong idea regarding uh, electrostatic force, and during that time, we have also discoveries, marami na tayo, hindi na tayo bago sa atoms that time, and they found out na yung atom pala is also uh, uh, possess electric charges. Meron palang uh, electric charge yung atoms natin. Kasi sabi nga natin na lahat ng bagay dito sa mundo ay composed of atoms. So, ibig sabihin, lahat ng nakikita natin dito ay composed of atoms. At pag meron siyang atoms, ibig sabihin yan, meron siyang electric charge. Kasi yung atoms natin, yung atoms natin, dyan sa center niya, which is yung tinatawag natin na nucleus, ay dyan pala nakatira yung mga tinatawag natin na charges which uh, is unang-una dyan is meron tayong positive charge which is yung protons natin. Protons natin is the uh, positive charge na nandyan mismo sa nucleus natin ng nucleus ng atoms. And we have also electrons. Yung electrons naman natin ay uh, uh, siya naman yung tinatawag natin ngayon, known sa atin ngayon na negative charge. And we have also neutrons. Actually this is uncharged or Uh, sa sinasabi natin na ito ay a neutral charge pero uh, pag uh, when you go deeper to the uh, topic of uh, pag nasa isotopes na tayo pag pag uh, sinubukan yung aralin yung about uh, isotopes of a certain element malalaman nyo doon na meron din palang uh, charge yung neutrons natin but uh, hindi yan yung focus ng study natin ngayon we are on on the uh, electric charge doon tayo interested ngayon So, alam natin ngayon na yung atoms natin ay composed of uh, protons and electrons. That means, yung atoms pala natin ay meron siyang electric charge. And uh, lahat ng bagay na nakikita natin dito sa mundo ay composed of atoms. That is why lahat na nakikita pala natin dito sa uh, paligid natin ay uh, composed of uh, electric charge. So, itong charge of protons and electrons ngayon ay uh, approximately 1.60217653 with an uncertainty of uh, 14. 10 at uh, times 10 raised to negative 19 coulomb. Ito take note na both uh, both protons at saka electrons yan. So ibig sabihin uh, maghalos no magkapareho pala ang charge ng electrons at saka yung uh, protons natin. So equals pala sila ang uh, when it comes to charges. But in terms of mass naman magkaiba sila. Yung mass of protons natin ay uh, Uh, 1.6021.7653 uncertainty of 14 times 10 raised to negative 19 kilograms and yung mass of electrons naman natin ay 9.1093826 uncertainty number of 16 times 10 uh, raised to negative 31 kilograms and uh, yung mass of neutron neutron natin na sabi natin na uh, hindi siya uh, kumbaga, no, uh, uncharged or neutral charge siya yep ay meron pala siyang bigat na 1.67492728 uncertainty of uh, 29 times 10 raised to negative 27. So may bigat pala siya. Pag may bigat ang isang bagay, oh, uh, we can uh, simply assume na meron din siyang taglay na charge as long as meron siyang mass, di ba? So ayun nga, sabi ko sa inyo kanina, uh, when you try to study about isotopes on element, malalaman nyo doon uh, yung uh, uh, deeper understanding of neutrons kung mayroon nga ba talaga sa charge or uh, wala ayun and um, makikita natin dito no based sa mass nila mas mass ng proton sa electrons uh, makikita natin dito na mas magaan pala si electron no mas magaan pala si electron compare kay uh, proton that is why diyan sa nucleus natin yung nasa outer layer outer layer ay si electron kasi siya yung galaw ng galaw kasi siya yung magaan si proton nakastambay lang yun siya kasi medyo mabigat si proton but in terms of charges ay pareho lang sila and uh, over 99.9% of the mass of any atom is concentrated in its nucleus okay so normally atoms have a zero net charge bakit zero net charge kasi nga magkapareho yung proton natin at sa electron natin ay uh, equal charges which is equivalent to this one So pag susumahin mo yan you will uh, fall into zero net charge. So ibig sabihin uh, neutral lang siya yung charge ng ating atoms. And electrons can be removed by rubbing. So yung example natin kanina, yung sinabi nga natin dito sa previous slide, pag uh, ni-rub mo yung comb, no? Pag ni mo yung comb sa sa hair natin, nagkakaroon ngayon ng uh, Uh, transfer of electrons dito dito sa ating comb na siyang nagiging dahilan kung bakit dumidikit yung tiny uh, bits of paper pag nilapit mo yung comb natin dito kasi nga nagkakaroon na siya ng tinatawag natin na electrostatic force so yan ngayon yung uh, ito yung isang characteristics ng uh, uh, electrons natin one of the characteristics of electrons natin na madali lang siya ma-remove by rubbing so uh, transferable yung ating electrons now electric charge and the law of charge when a plastic comb is rubbed with far yung far na tinutukoy natin dito is yung parang tiny bits of hair natin, pagpalagay nyo lang yung mga balahibo yan, when you talk about uh, far, so when you rub a comb uh, a plastic comb is rubbed with far and held near a, a pit ball the pitbull is attracted to the comb So pag uh, nirab mo daw yung uh, isang object or plastic comb sa isang balahibo, no? Pagpalagin na lang natin na herian at nilapit mo siya sa isang object, ang tendency niyan ay ma-attract niya ito. It's because uh, ito ngayon siya is magiging uh, yung electrons pala nito ay magiging uh, matransfer siya dito. So this is partially positive. Ito ngayon is magiging partially negative. So, yung positive dito ay uh, didikit dyan, pero yung negative dyan ay uh, magre-repel. So, pag nilapit mo ito, itong object na yan dito, automatically ay uh, ma-attract niya yung isang object. Pag partially negative ito and this one is positive, automatically mag-attract ito. So, pag nag-attract ito ngayon, lahat ng negative uh, negative charge dito ay uh, magsiseparate magsiseparate yan sila. So, yung positive na lang yung yung uh, uh, nandito. So, ibig sabihin, mayroong separate group of positive and separate group of negative. Da Dahilan kung bakit magkakaroon siya ng electrostatic force na siyang mag-attract dito sa isang isang object. So, we have two kinds of uh, charges according to Sir Benjamin Franklin. Uh, basis sa kanya, kasi no, dito, dito sa dito sa kay Sir Wilhelm Gilbert. Alam alam lang natin, alam lang natin during his time na nagkakaroon ng electrification yung ember. Na siyang dahilan kung bakit uh, nagkakaroon tayo ng attraction in a way of electro, electrostatic force. Pero hindi pa natin alam kung anong ano yung nandoon. So by by the time of uh, Sir Benjamin Franklin, dito pa natin nalaman na yung uh, Charges pala ay uh, meron siyang dalawang klase which is yung una is yung positive charge natin and uh, second one is yung negative charge natin. So experiment na ginawa ni Sir Benjamin Franklin just to prove that uh, uh, yung isang object ay, ay meron siyang positive charge at saka yung isang object or uh, just to prove na meron tayong positive at saka negative charges in, in general. So ito yung ginawa niya. Unang una meron siyang plain plastic rods. So, ito siya. Uh, wala pang nangyayari. Wala pang rubbing na nangyayari dito. So, plain plastic rods uh, neither attract nor repel each other. Kasi wala pang ang transfer of uh, electrons. Wala pang nangyayari na rubbing. So, hindi pa na-alter yung mga charges natin dito. So, intact pa lang sila. Ngayon, uh, ang uh, ginamit niya is uh, plastic. Tapos, ito is uh, pagpalagay natin. Although, malaki lang yung pag represent But, uh, pagpalagay natin na hibla ito ng buhok. no or balahibo. So, after being rubbed with far, the rods repel each other. So, ito. Ito yung rod. And another rub. So, ngayon, ni-rub niya sa far. ni niya sa far o sa mga balahibo. So, ito, partially negative na ito. Automatically, partially negative na ito. Ngayon, sinubukan niyang itapat sa sa isang uh, object, yung isang rod kanina na neutral lang, hindi hindi walang nangyari dito. Nakastambay lang siya pero yung isa is nakarab doon sa far. So ang nangyari ngayon ay nagrepel, nagrepel yung dalawang object because uh, yung negative ito ay uh, itong object na ito or itong rod na ito ay partially negative na siya kasi narab siya doon sa far. And pag uh, sinubukan mong ilapit dito sa rod pagkaparehong bakal, no? Pagpalagyan natin bakal sa or, or plastic, shall we say plastic, plastic rods. Plastic to plastic, ni-rub mo siya doon. So, partially negative yan, and this one is also partially negative. So, magkakaroon siya ngayon ng interaction, which is uh, something like ma-observe mo na magre-repel. So, you can try this one in your uh, convenient time, kung meron kayong mga oras. You try to uh, get uh, plastic to plastic, kahit ano. kahit Hindi lang uh, rad plastic, kahit anong klaseng plastic. You try to experiment as long as movable siya. As long as movable, and you try to prove this experiment. So, nagkaroon ng interaction between plastic rods rub on fire. Another setup na ginawa niya is on silk. So, meron siyang, meron tayong, ayun. Ito naman is, uh, itong object natin dito, yung sample natin na ginamit dito, material na ginamit dito is plain plastic. Dito naman is plain uh, glass rods. So, wala pang nangyari na rubbing. So, neither uh, attract nor repel each other. Ngayon, ni-rub niya sa silk. Al alam naman natin kung ano yung itsura ng silk. So after rubbing sa silk yung glass So nagkaroon ngayon ay nagripel na naman silang dalawa. nagripel silang dalawa. It's because yung silk pala is uh, partially positive. So uh, lahat ng negative, lahat ng negative charge, no? Lahat ng negative charge ni uh, itong glass uh, rod natin when you try to uh, rub into silk, kukunin niya lahat yung negative. Lahat ng negative charge ay kukunin niya. So, leaving to to the uh, uh, only positive charge. So the remaining charge after rubbing into silk ay positive na lang kasi lahat ng negative ay hinigop ni silk. So ang naiiwan dito ngayon, ang maiwan ngayon dito is positive charge, leaving this uh, plain glass of prad as partially positive. So pag ilapit mo siya doon sa rad na isa, yung nakastambay lang na rad, magre-repel pa rin siya. It's because partially positive ito. So lahat naman ng negative niya ay lahat naman ng positive niya ay uh, mag uh, isang grupo siyang silang lahat and it will lead to the repulsion of this to uh, plain glass rad. Kasi nga partially positive na itong rad na isa. Kasi yung negative niya ay kinuha na ni silk. So pag ito yung difference. Pag sa far, ang kukunin lang niya or ang uh, ang kukunin niya is positive. So it uh, uh mangyayari naman sa rad natin ay uh, magiging partially negative siya. Pero plastic ito. Ito naman pag glass ni -rub mo sa silk, magiging partially positive siya. So magre-repel pa rin. And the last um, experiment na ginawa ni Sir Benhamin So we have far rub plastic rod and the uh, silk rub glass rod attract each other. Ngayon sinubukan niyang i-rub meron tayong isang plastic uh, uh, rod ni rub niya sa far which is leading to ito partially negative ito. Pag ni-rub mo siya sa um far pa partially negative. Pag ang glass naman ang uh, material mo ni-rub ni mo siya sa silk magiging partially positive naman ito. So, ito is partially positive. Ngayon, sinubukan niya na uh, nilapit yung glass rod into uh, plastic rod. So, ang nangyari ngayon ay nag-attract silang dalawa. Kasi, obviously, yung, yung plastic natin is partially negative at uh, yung glass natin ay partially positive. So, pag nilapit mo yung dalawang yan, opposite charge silang dalawa so magkakaroon ngayon ng attraction so nag-attract silang dalawa so the far and silk its uh, the far and silk it attracts the rod and it rod it rub so yun yung nangyari pag uh, ni-rub ni mo so when we rub the plastic uh, glass or plain glass sa silk natin and uh, yung plastic rod naman natin into far and when you uh, come closer these two materials magkakaroon ngayon ng tinatawag na attraction. So ito siya yung partially negative take note na uh, plastic uh, radiance siya being rubbed into far at saka ito naman is partially positive na glass rod being rubbed into silk. So pag pagsamahin mo silang dalawa magkakaroon ngayon ng attraction. So, mula dito, pwede natin ma- pwede natin ma-conclude mula dito na pag negative to negative ay magre-repulsive, -re repulsive poles. Repulsive force. Sorry, ayan. And dito naman, positive to positive repulsive pa rin. A repulsive force pa rin. And dito naman, opposite siya, negative tapos positive, attraction. So, attraction dyan. That is why, law of charge based on that experiment states that two positive charges or two negative charges repel each other and a positive charge and a negative charge attract each other. So, parang ganito lang, ganito lang yan. So, pag meron akong positive charge, this is Q1. And then, meron akong another charge, Q2. So, ang charge dito is uh, repulsion ito. This is repulsion. Okay. Halimbawa naman, meron akong charge 1. This is negative. And uh, meron akong charge 2. This is negative pa rin. So, uh, uh, still, repulsion pa rin ang, ang uh, mangyayari. So, repulsion pa rin ito. And if I have another charge, this is Q1, which is positive and uh, another charge is uh, Q2, and meron siyang negative charge, ito naman siya is uh, attraction. So, ito lang yung uh, ibig sabihin, or ito lang yung law of charge natin. Opposite charge, attract each other. Um, same charges, repel each other. So, yun lang yung uh, uh, pinaka-concrete na explanation na pwede natin may associate in terms of law of charges. Now, let's go to conservation of charges. Nak conserve ba ang charge natin? So, meron tayong dalawang principles na dapat i-consider natin dito. Yung una is yung uh, uh, the algebraic sum of all electric charges in any closed sy system is constant. Anong ibig sabihin nito? Halimbawa, meron tayong dalawang object. Halimbawa lang, meron tayong ito is uh, object A and uh, ito is uh, object B. So, dito, nirab natin ng So nirab natin dito. Ito is magiging negative negatively uh, or yes, uh, partially negative ito siya. Ngayon, uh, yung isang object naman nirab natin sa shall we say silk. Silk naman. Ito naman siya is magiging partially positive siya. Partially positive. Although negative na lang kung baga negative yung dominant dito and this one is positive naman ang dominant dito, yung summation pa rin ng, ng electric charge natin ay still equals kasi hindi naman siya nasira. Hindi siya nasira. Ano lang ang nangyari? Na-transfer lang siya. Na-transfer lang. Pero pag susumahin mo pa rin yung kanyang uh, net electric charge, eh, yun at yun pa rin. Walang nasira, walang nasunog. Instead, na-transfer lang siya. Parang uh, another example is uh, dalawang object, no? Hindi natin alam kung anong anong object 'yan. Pag ni mo 'yan, yung isang material dito is uh, for sure magiging partially positive siya and yung isang material dito for sure magiging partially negative siya. Pero when you try to uh, get the algebraic sum of that uh, charges, uh, still equals pa rin siya sa original. Wala pa rin nawala, pero na-transfer lang siya. Nagkaroon lang ng transfer of uh, charges. So, ibig sabihin yan, charge is not created nor destroyed. It is merely transferred from one body to another. And that is another principle of uh, conservation of charge. Pag nag-transfer lang yung charge natin, and still, the charge is still conser uh, uh, conservable. Or uh, the charge is uh, still in uh, conservation uh, principle. Another one, the magnitude of charge of the electron or proton is a natural unit of charge. Halimbawa, uh, meron akong Q1 is equals to 1 uh, coulomb and I have also Q2 is equals to 2 uh, um, ito siya is 2 uh, coulombs. Pagpalagi natin, ilagay ko na lang dito, 2 coulombs. Ito naman, um, ang charge natin, sabi dito, natural unit of charge yung one coulomb dyan na charge, ay hindi mo na siya pwedeng hatiin pa yan. Yan na talaga siya. One coulomb talaga siya na charge. kumbaga buo talaga siya. Parang, parang piso yan. Pag meron akong one, piece, uh, one peso, hindi ko na pwedeng kahit na anong anong uh, kahit na itong piso itong itong halimbawa itong uh, metal uh, sheet na ito pagpalagay natin 1 peso yan. Uh, putulin ko man ang putulin yan, 1 peso pa rin yan hindi pa rin liit yung value niya. Ganon pa rin ito. Uh, liitan man natin ang liitan, pag one coulomb yung charge niya, one coulomb talaga yan. So, hindi, hindi, siya, uh, hindi siya pwedeng sirain. Yung charge niya is hindi pwedeng sirain. Kung baga, yan yung uh, sinasabi natin dito na natural unit of charge. Okay? So, the magnitude of charge of the electron or proton is a natural unit of charge. So, uh, uh, ito na lang yung pinaka-concrete example, yung piso. Kahit anuhin mo yan, is 1 piso talagang value niyan. Okay, so let us uh, go to the types of uh, charging. Ito medyo common na ito sa atin, but I will just have to recall. Baka sakaling meron pa kayong hindi, meron pang medyo uh, hindi klaro sa inyo dito. So, dadaanan lang natin ito. Now, types of charging, meron tayong tinatawag na charging by conduction. Pag sinabi natin charge, charging by conduction, uh, conduction is the, is the transfer of electrons transfer of electrons in a form of direct contact okay ito lang yung key, key word natin dito pag sinabi natin conduction this is direct contact so natatransfer transfer natin yung electron by means of direct contact yung paggrab natin ng hair natin between comb at sa kayong hair natin is an example of conduction kasi nagtatransfer transfer tayo ng ng charge or electrons by uh, direct contact ayon So, these are, these are the examples. Ayan. I think I don't have to explain this. Uh, alam ko naman naintindihan nyo yan. Okay. Another one is charging by induction. Induction is the movement of electrons to one part of an object by electric field of another object. In induction process, the opposite type of charge is produced. Dito naman sa induction, uh, walang kwan dito, walang uh, direct contact dito. Okay? Uh, i note natin dito, no direct direct contact okay no direct contact halimbawa nerab ko yung comb sa hair ko conduction yon ngayon yung comb ko ilalapit ko siya ngayon sa tiny bits of uh, uh particles or sabihin na natin uh, papers no yung mga punit-punit na papers yan at uh, little uh, bits of paper pag ilapit ko siya dito nagta-transfer ako ngayon ng charge or either binag attract ako ngayon ng charge but without any contact. So, ang mangyayari dyan ay lahat ng positive ay ma-attract ko yan, ma ko. Lahat ng positive ng paper na yan ay ma ko leading to the attraction of the uh, this uh, uh, piece of papers. So, ang tendency niya ay didikit sila dito. Pero, yung, yung way of way of uh, transferring electrons ko walang touch walang touch na nangyari dito ilalapit ko lang siya so magiging uh, partially positive ito and this one naman ay magiging ito is uh, partially negative yan so ilalapit ko sa sa isang object na partially positive ang mangyayari diyan ay ma-attract niya pero yung yung way or yung yung mode of transferring of the charge ay hindi direct contact hindi direct, ibig sabihin hindi ko siya hindi ko siya uh, tinatch, walang touch nangyari between comb at saka paper okay, so yung comb between hair conduction yun yung comb between uh, bits of papers induction naman yun, so when you transfer electron without uh, direct contact to the other object you are uh, transferring or you are charging by induction When you transfer object by direct contact you are charging by conduction okay so i think medyo klaro na yan ah uh, may uh, pasensya, pasensya pasensyahan na lang siguro itong ating video medyo mahaba-haba ito kasi uubusin ko yung laman ng ating buong module sa isang video lang and i hope uh, uh, na mapapanood nyo ito makakaya ng inyong data kasi hindi uh, hindi ko na siya puputol-putulin pa no kasi may, medyo ang um, loaded talaga ako ngayon so i, I should have to make a uh, one whole video lang for per, per module so let's go to column's law ngayon uh, actually uh, uh, more on theories lang yung diniskas natin kanina kasi, pero yun yung, mga, yung yung foundation para mas maintindihan pa natin itong column's law actually meron din ako na upload na uh, meron akong separate na video na gagawin for column's law uh, doon yung medyo maintindihan talaga yung column's law in terms of uh, theoretical um, understanding in terms of the uh, theoretical uh, basis of Coulomb's law. Pero dito, hindi na ako masyadong sa Coulomb's law, but I will go directly to the mathematical operation of this one. Kasi meron naman akong gagawing video na more on theory, more on theory on Coulomb's law. So, what is Coulomb's law? Ang Coulomb's law ay ginawa ni uh, Charles Augustine de Coulomb. So, binasi sa kanya yung yung Coulomb. Yung Coulomb ay apelyedo ng isang tao yan. In uh, 1784, Isang French uh, physicist na nakadiscover ng nature of electrical uh, forces exerted by bodies upon one another. So na-discover na niya na ang uh, ang dalawang bodies in free space ay nagkakaroon pala sila ng uh, interaction by electro-electrical forces. Nag-exert sila ng electrical forces and he proved this one by uh, by using by developing a certain instrument no. Ang tawag natin dito is torsion balance. Gumawa siya ng torsion balance Uh, hindi ko na masyado i-detail ito but if you if you are interested to know about uh, torsion balance, marami namang video na nag explain ng torsion balance. Pero ang uh, concept lang nito, meron meron ito ay uh, glass ito ha. Glass uh, vacuum ito, walang walang air na makapasok diyan. So meron ditong isang uh, parang string. So nakabitay itong dalawang uh, dalawang uh, object dito. Tapos ito naman, charged pit balls ay uh, nakabitay sa dito. Ayan, naka-connect siya dyan. So, ang unang-una, gagalawin niya, gagalawin ni uh, Sir Columb, yung ito. Susubukan niyang galawin. Uh, explain mo natin to. Yung nandito ay kwan yan. Uh, measuring angle yan siya. Just to, just to uh, measure, just to uh, know kung anong, anong angle yung yung uh, location or pag nag-move ito, anong angle na siya. So, ito ay naka-scale niya siya in terms of angles. Naka-angles yung nandito lahat. Yan. Naka-con dyan. Yung nakapaikot dyan. So, ang, uh, ang, uh, sa madaling salita, no, ang ginawa niya dito sa torsion balance, susubukan niya gagalawin yan in a, in a very small amount of force. So, susubukan niya, so, pag uh, umikot dito, tatama dito sa isang ball, at walang nangyari, no, walang nangyari, ibig sabihin yan, walang uh, force na nag exist or walang, walang charge na nag exist Ngayon, ang ginawa niya, kukunin niya ito. Ilalabas niya ito ngayon tapos irarab niya ng unang una is silk. Irarab niya sa silk. Ngayon, pag nirab niya sa silk, ilalagay niya ulit dito. So, pag ilagay niya ulit dito, susubukan niya naman ulit galawin ito. Susubukan niya kung anong mangyayari. So, pag once na narab niya ito sa silk, itong, itong, itong uh, pit balls na nandito, pag once na narab niya sa silk at ginalaw niya ito, ito ay magre-repel. Yun yung una na finding niya. Magre-repel yan siya. So magre-repel into a certain uh, position dito and malalaman naman natin yung position dyan kasi meron siyang scale. Kung saan nakatapat yan, yun yung angle na na-move niya. So pag nirab niya ito sa silk, ito siya is i-repel niya. Gagalaw ito. Indicating na mayroong charge nangyari. Mayroong mayroong uh, electrical uh, forces na nangyari doon. Nagkaroon ng interaction ngayon. So after that, kukunin niya ulit ito. Mayroon isang object. Itatapat niya doon. Oh, Ididikit lang niya doon para... Kasi ito, mangyayari, ang nangyayari dito is... Uh, kung sa silk, partially positive ito. So i-repel niya ito. Ngayon, susubukan niya itapat naman sa isang object dito sa labas susubukan niya idikit yan, and then after niya madikit, ila ibabalik niya ulit dito and susubukan niya naman i-observe kung mangyari dito. So once na nadikit niya dito, uh, mag magleless yung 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 uh, charges na nandito sa sa pit ball. So ang mangyayari ito, kaunti na lang masyado or mahina na lang masyado yung repulsion kasi uh, kukunin ng isang object dito yung yung charges dito, yung positive dito ay kukunin niya. So pag lapit niya dito, kaunti na lang yung positive charge niya. Maliit na lang din or mahina, mahina na rin yung kanyang repulsion dito. So yun yung yun yung uh, gamit ng torsion balance just to just to uh, ano to observe after rubbing, after rubbing the pit sa silk, uh, obserbahan lang ni Sir Coulomb kung kung merong existing ng electrical force by by observing itong naka Bitay dito na torsion uh, balance pag gumalaw siya ibig sabihin mayroong interaction nag exert ng force yung isang object dito sa object uh, object 1 So yun yung yun yung parang uh, parang concept ng torsion balance So by that knowing that na conclude ngayon ni uh, Coulomb or Sir Coulomb itong statement na ito The magnitude of the electric force between two point charges is directly proportional to the product of the charges and inversely proportional to the square of the distance between them. Doon sa aking video na i-upload uh, ipapakita ko sa inyo doon by using pet, uh, PET simulator kung ano yung behavior ng ng charges uh, with respect to distance and electrical force. Base dito sa ginawa ni Sir uh, Coulomb. But if you want to uh, do that by yourself, uh, punta lang kayo sa PET simulator, hanapin nyo yung Coulomb's Law Columns doon na Columns na kwan doon? I think uh, application You try to play uh, uh, Play that uh, Discover nyo lang ano yung pwede nyo magawa doon And you will uh, suddenly discover na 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 itong statement na ito Is uh, very true Doon, malaman nyo doon But as uh, so of now, hindi ko I think, uh, Hindi ko muna gagawin dito kasi masyadong Mahaba yung video natin But I will try to upload one another video Explaining the theoretical basis of Columns Law So by that, ang nakuha niya dito, the magnitude of the electric force between two point charges is directly proportional. Ibig sabihin niyan, yung uh, yung electrical force natin, sabi niya, is directly proportional to uh, charges, which is uh, Q1 and uh, Q2. But, sabi naman niya dito, inversely proportional to the square of the distance. Ito naman siya, yung electrical, uh, electrostatic force natin dito is um, inversely proportional to the square of the uh, distance. Ibig sabihin yan, pag masyadong malayo, pag, uh, pag masyadong malayo yung dalawang object o dalawang charges, less lang ang kanyang electrostatic force. Pag malayo, pag uh, malayo yung distance, less. Pag malapit naman siya, Q1, Q2, 'yung distance naman ng dalawang ito mas malakas higher ang electrostatic electrostatic force. Pero 'yung product, 'no, 'yung product ng dalawang charges Q1 and Q2 is uh, directly proportional to electrostatic force. So pag malakas ito, malakas din ang electrostatic. Pag malakas ang force, malakas uh, malakas ang charge, malakas din ang electrostatic force. Okay? So yan yung kaniyang uh, na discover. That means uh, by that. Uh, erase muna natin ito para mas mas maisulat natin yung equation natin. So alisin natin yan. Pero you can try to post yung video no. Kasi uh, i-erase ko dito. So kung gusto niyo kopyahin yung nasulat ko dito bago lang, you can post the video or you can uh, go back to that uh, portion of the video. So na conclude niya na F uh, is uh, equals to para matanggal yung proportionality constant no proportionality constant uh, actually mali yung pag represent natin proportionality constant of uh, Q1 Q2 and uh, proportionality constant of uh, of uh, uh, electrostatic force to radius or distance Papalitan natin ngayon itong proportionality constant ng Uh, k yan ngayon yung replacement nya so this symbol k dito is uh, what we call proportionality constant so pag isusulat natin yan this becomes, para matanggal ito para matanggal yan, this is k is equals to uh, absolute value of q sub 1 times uh, absolute value of uh, q sub 2 divided by r sub uh, r squared, bakit uh, may absolute value? Kasi um uh we don't care about the sign of that uh of that uh, charge kung negative man siya or positive we don't care about that unless na lang no unless na lang kung nasa Cartesian plane siya uh ina-indicate sa problem na nasa horizontal or nasa x component siya so we should have to take care of the uh, negative charge or or positive charge but uh, in free space we will al always uh, use uh, The absolute value, either be negative man yan or positive man yan, but uh, the result here is always positive. So, ito yung kanyang general formula. General formula. Now, itong uh, K na ito is uh, constant, uh, meron siyang constant value. Ayan, yung proportionality constant natin dito is equivalent to this one. So, saan ang galing yan? Newton times meter squared, C squared. Dito pa rin sa equation na yan. Dito pa rin siya nanggaling sa buong equation na yan. So, uh, F here. F here is uh, equals to electrostatic force. Electrostatic force. Yung uh, Q1 naman dyan is uh, charge 1 or first charge. Shall we say charge uh, ano ba? Charge 1 na lang. ang Q sub 2 is uh, charge 2 charge 2. And, uh, yung r natin dyan is uh, the distance. Distance. And, yung k natin dyan is proportionality constant which is ito. So, ang SI unit nyan, SI unit for uh, uh, this symbols na nandito ay ito is uh, newtons, ito is uh, coulomb, this one is coulomb, and uh, this one is uh, meter. So yan yung kailangan natin. Uh, and uh, may mga problems na most mostly sa problem na encounter natin ay gumagamit ng uh, ng uh, ganitong expression in minsan may micro tayo mababasa, minsan may nano tayo, minsan may pico. So I try to be familiarized on the uh, suffixes so of this one. Itong micro, nano at saka pico, yung micro pagka-remember ko is negative. Uh, 10 uh, times negative 6 and this one is 10 times uh, negative 9 uh, and uh, I am not really sure of pico. Hindi ko na siya ma-remember but you try to recall that in our uh, table. Doon sa intro ng ating lesson kasi nandyan lang yan. So pico, if this is 6, if this is 9, maybe uh, pico is something like negative 10 times 10 raised to negative uh, uh, 12. Or you try to verify that. Huh? No, hindi ako sure dito. You try to verify that. But yan yung kanyang sequence. Mostly ito yung na-encounter natin. Yan yung encounter natin. Okay, let's try to apply that in our problem. So, sample problem, two charges are on the x-axis. Charge 1 or Q1 is equals to positive 25. Itong N na ito is yan niya. na siya, nano. Nano column is at the x equals to 4.0 cm while charge Q2 is equals to negative uh, 75 nano columns is at uh, x is equals to 7.0 cm. So, find the magnitude and direction of the of d letter a electric force that q1 exerts on q2 and letter b uh, the electric force that uh, uh, q2 exerts on q1 so ano ang gagawin natin dyan? unang Una, yung laman natin na technique, ililista muna natin lahat ng given na nanjan, no? So, ang gagawin natin dito kunin natin lahat ng given So, ang given natin dyan ay um, ito. Unang una is yung Q1 natin. Ilista natin yung Q1 natin which is uh, positive 25 nanocoulom. And this is equivalent to, gawin natin blue para mas klaro. This is equivalent to uh, 25 times 10 raised to negative 9 coulombs. And yung Q2 naman natin is equals to uh, negative 75 negative nanocoulombs or this is equivalent to dito natin ang color this is equal to negative uh, 75 times 10 raised to negative 9 coulombs and um meron tayong uh, ito siya is located no located sa um, x of uh, as a 4.00 cm siya located ito naman si q2 located siya sa um x is equals to uh, 7.00 centimeters. So, find the magnitude and direction of that, uh, of the electrostatic force between uh, Q1 and Q2 and Q2 and Q1. Okay, so alam na natin, no, na ang uh, hinahanap natin dito sa letter A is uh, electrostatic force between uh, Q1 and Q2? question mark. Sa letter B naman natin is uh, electrostatic force between Uh, Q2 and Q1. So, this is a uh, question mark. So, yan. Uh, nalagyan natin ng ganyan kasi para mas uh, madali natin ma na we're referring to uh, Q1, Q2 and uh, we're referring to Q2 and Q1. So, uh, sunod na gagawin natin dyan ay uh, gagawa tayo ng illustration. Anyway, uh, ito, kinaklaro ko lang ito kasi nasa libro nyo naman ito, nasa nasa inyong uh, module naman ito. So, kung meron tayong x-axis, no? Halimbawa lang. So, this is uh, pagpalagay na 1, 2, 3, 4, 5, 6, uh, 7, 8, 9, 10. Ayan. So, ito yung positive x-axis natin. So, lagyan natin dito. Uh, lagyan natin ng number dyan para mas lalo natin ma-identify. 1, 2, 3, 4, 5, 6, uh, 7, 8, 9, 10. So this is, uh, ang unit dito is centimeter, this is centimeter, this is centimeter, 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 and also centimeter up to this one. So this is centimeter. So unang location ng ating, unang location ng ating Q1 ay uh, yung 25 times 10 raised to negative 9 natin ay uh, located dito sa 4. So dito yung Q sa buwan natin. Yung Q sub 2 man, naman natin, which is, uh, ilagay natin dito yung value para mas mas madali natin makita. So, this is uh, 25 times 10 raised to negative 9 coulomb. So, yung Q sub 2 natin ay dito siya located sa 7. This is our Q sub 2. And the value of Q sub 2 natin dyan, the value of Q sub 2 natin dyan is uh, equals to uh, negative 75 times 10 raised to negative 9 coulombs. So, una natin uh, gagawin, una natin isosolve dyan is yung ating uh, force on uh, Q1 to Q2. So, gagawin natin dyan, isosubtract lang natin ito, no? yung, yung R natin dyan, which is, which is uh, uh, yung delta R natin. Lagyan ko lang dito ng delta R, yung change of uh, distance natin is equals to uh r sub 2 minus r sub 1 so this is equals to this is 7 uh, cm minus 4 uh, cm and that will give us 3 uh, cm so yung yung delta r natin dyan is uh, equals to 3 cm so let's go ba, uh, let's go to siguro pwede pa natin ilagay dito i think uh, pwede pa natin may sulat dyan so convert natin no convert natin yung uh, yung delta r natin into meters So, yung 3 centimeters natin into meters, this is uh, 3 centimeters ano, uh, times uh, in every 1 meter, we have uh, 100 centimeters. So, this is equals to uh, 3 meter divided by 100 is equals to 0.03 meters. So, ito na ngayon yung uh, delta R natin for 1 and 2. So, yan ngayon yung gagamitin natin ngayon. Okay, let's go to uh, solution. So, yung solution natin ngayon for solution natin ngayon sa A which is uh, F sub 1 2 is uh, equals to so ilagay muna natin yung given natin dito yung Uh, r sub 1 to delta is equals to 0.03 uh, meters. So, gamit yung formula na uh, ni Kolom, yung Kolom slow na formula natin, this is equals to k equals to absolute value q1 uh, times uh, q2 all over r sub 1 to square. Ayan. So, this is equals to, ilalagay lang natin dyan, ano yung yung Q1 natin is uh, positive, no? 25. Lagay natin dito. 25 times 10 raised to negative 9, Coulomb. Uh, with K pa rin dito, no? With K pa rin dyan. Huwag natin kalimutan yan. Eh, equals to negative 75 times 10 raised to negative 9, coulombs divided by uh, yung R sub 2 natin is ito na siya. So, this is equal to 0.03 meter square. Okay, so this is equals to, ilagay natin ngayon yung, absolute, yung, yung, yung constant value nito para hindi tayo malilito. So, this is equals to 9.0 times 10 raised to 9 newtons times uh, meter squared divided by uh, coulomb squared. Okay? times times natin uh, kunin natin yan 25 times 10 raised to negative 9 coulomb coulombs times uh, negative 75 times 10 raised to negative 9 coulombs divided by uh, wait lang no? okay, um, ayusin natin yung ating Uh, this is, uh, pwede natin yan i-divide lahat into u uh, square. Square of 0.03 meters uh, is um, equals to, actually pwede natin balikan yung calculator natin. But I will try to compute dito. Okay. Uh, compute ko lang muna dito. 0.03 square is uh, uh, equivalent to 9 times 10 raised to negative 4. So ilagay natin dito. 9 times 10 raised to negative uh, 4 meters squared. Okay. So uh, do the mathematics, i-equal mo lang yan. Ilagay mo na lang sa calculator ninyo. So ang lalabas na result dyan, you try to verify this one. Uh, you try to verify our answer. Baka mali yung uh, napindot ko dito sa ating calculator. But uh, help me to verify this answer by pressing your calculator. So the answer here will be equals to 0. zero 0. Zero, one, nine, newtons. Suppos supposed to be, uh, this is negative, but uh, yung negative sign, that means that uh, uh, yung, yung, kung ito yung x-axis natin, nagkaroon tayo ngayon ng attraction kasi yung Q1 natin is uh, positive, yung Q sub 2 natin is negative. So, magmumove, magkakaroon ngayon ng attraction in uh, eastward isward. So, ibig sabihin instead of writing negative dyan, pwede ko na mangilagay dito na uh, attraction. Uh, pwede kong ilagay dito attraction towards towards east. Pwede yon. So, the answer is uh, 0.019 Newtons. Attraction ang nangyari. So, this is uh, for letter A. Okay? Let's go for letter B. Sa letter B naman, we are going to solve for uh, f sub 2 1 ang f sub 2 1 is uh, same pa rin yun pa rin ang gagawin natin na nakuha natin uh, na distance natin same pa rin siya yung uh, r delta 2 uh, sub 1 which is equals to 0.03 meters pa rin siya So, kung napapansin nyo, ang Q sub 1 natin ay uh, 25 times 10 raised to negative 9 coulombs. Tapos, ang Q sub 2 natin is equals to negative 75 times 10 raised to negative 9 coulombs. So, pag ilalagay natin sa dito, this is 2, 1 is equals to K times Q sub 1, uh, Q sub 2 all over R sub squared. Babalik pa rin tayo sa result na 0.019 newton. So, kahit na hindi ko na, ano, kayo na bahala mag-substitute niyan. You substitute dito, Q sub 1, uh, Q sub 2, tapos ito, dito pa rin siya. You get the absolute value of that. Ang lalabas pa rin na sagot natin dito ay 0.019 newtons. Attraction pa rin siya in is ward pa rin yung ating direction. Uh, okay. Uh, this is uh, is east, is Okay. Uh, balikan lang natin yun kasi ito pala siya. Ha? Baka may, may, may mali tayo. Yung 2 sub 1, 2 uh, sub 1 in terms of 2. 2 naman yung base natin dito. So, this is eastward. Okay. In terms of 1 uh, naman, kasi 1 ang kuwan natin dito, 1 ang ating bases. And this is really not, uh, uh, hindi pala siya eastward ito, westward. So, mali ito. Dito siya is, um, This is uh, west. Ah, kasi yung direction natin is north. North. Uh, ah, wait lang. North, this is east. This is west. South. News. So, ayun. Di, ito siya is... Uh, ah, tama yun. Tama yung kwan natin. Tama yung ating uh, illustration kanina. Ito siya is uh, Westward. Uh, this is Westward. Yung ito lang pala yung mali. Uh, this is um, West. Yan siya. West. And yung kanina naman dito is... Uh, if this is uh, Q sub 2 and this is Q sub 1, this is... Uh, This is positive and uh, this is negative. So ito naman siya, no? With respect to R, ito naman siya is uh, papunta doon. So ito yung eastward. Ito naman yung eastward ang direction. So yon. Uh, kinlaro lang natin, no? Ayan. So ayong uh, uh, letter A natin is west, westward. And uh, yung uh, ating letter B is eastward. Ayan. Okay? So, if you have some clarification, pwede nyo naman yan itanong. But uh, I'm sure uh, nabasa nyo na yan. And uh, alam nyo na yan siguro. Naiintindihan niyo na yan siguro. Doon sa module natin. So, meron pa tayong sample problem dito. Gusto ko sanang sagutan. But uh, I, I think we don't have uh, time. Siguro sa separate video ko na lang ito siguro gagawin. Pag uh, itong tatlong charges naman. But uh, yung concept pa rin ay pareho. Pwede nyo sagutan ito kung gusto ninyo. Uh, and i-check nyo na lang doon sa module natin. No? But uh, for that siguro hindi ko na muna yan uh, sasagutan ngayon but kasi I think mahaba na masyado yung video. So let's go to electric field. So whenever you have a source, charge Q1 placed anywhere in space, it will be surrounded by a uh, region such that if you, if you will put any other uh, charge, nabawa Q2 at any field point in this region, charge Q2 will uh, be acted upon by an electric force or uh, yung uh, F sub E natin and we call this region around Q1 Q1 the electric field of Q1 and then the strength of this field is uh, operational defined as uh, a ratio of the electric force FE to the charge so this is equals yung electric field natin in summary di, uh, based on this uh, statement dito sa binasa natin yung electric field natin is uh, equals to uh, FE over uh, charge any charge yan So, yan yung kanyang uh, definition. So, yung uh, wherein, no? Lagay natin dito. Yung electric, uh, yung E is the electric field. Ayan. And, yung uh, F natin diyan or FE natin diyan is uh, equals to electrostatic force. Electrostatic Force. And yung Q sub O natin dyan is uh, charge. Okay, unit. Unit. In terms of uh, SI, yung electric uh, field natin is uh, ito, Newton. This one is um, Newton. Siguro mas maganda blue blue ang gamitin natin. Uh, Newton. And this one is uh, Coulomb. So, ibig sabihin, the unit of electric field is equals to Newton times uh, Newton per coulomb, F is uh, newtons and uh, charge is uh, coulomb, okay? So ano yung electric field? Uh? Field lines produced by a positive charge are directed radially out uh, outward, and yung negative naman is inward. So kung niyo yung positive natin dito, no, is uh, ang kanyang electric field is uh, outward ang kanyang electric field bawat charges ay meron silang electric field. We cannot see that by naked eye. Pero uh, imagine na yung magnet no, yung magnet. Try nyo yung imagine yung magnet pag i-rub nyo sa iron uh, filings um nag meron siyang parang nagka nakakabuo siya ng kung ito yung magnet natin, parang nakakabuo siya ng ganito. Something like na shape na ganito. Ayan, meron siya nabubuo na ganyan. Ito yung uh, another uh, example of an uh, electric field. Sa charge naman, meron siyang parang ganito. Meron siyang ganyan, ima, uh, pero hindi natin nakikita yan. Pero in every charge, meron siyang electric field. So, in positive charge, uh, outward ang kanyang uh, electric field. In negative charge naman, uh, in negative, uh, inward ang kanyang electric field. Kaya pag uh, pagsamahin mo yan, pag pinagsama mo yung positive at saka negative, yung electric field ng positive is outward and yung... Electric field naman ng negative is inward. So, pag uh, pinaglapit mo yung dalawa, from uh, outward, papunta kay negative yung electric field. So, yan yung kanyang orientation. Kung gaano kalapit yung electric field, pag pinaglapit mong dalawa, halimbawa opposite uh, charge, sinubukan mong uh, pinaglapit in a certain uh, small distance lang, 'yung lapit ng pagmasyadong malapit yung dalawang object, mas lumalakas ang kanyang electric field. So itong portion na ito dito, I hope nakikita nyo sa video natin. Yan siya is the indication that uh, the electric field dito sa portion na ito is masyadong strong. So field lines are close together where the field is strong, farther apart where it is uh, weaker. So itong medyo masyadong magkakadikit dito na portion ng electric field ay masyadong malakas ang ang uh, amount ng electric field dyan So let's uh, try to answer some uh, sample problems here. A positive charge of uh, 10 raised to 8 coulombs experiences a force of uh, 0 0.25 newtons when located at a uh, certain point in, a s in an electric field. Find the intensity or magnitude of the electric field at the point. So let's try to list yung given natin. Anyway, substitution na uh, technique lang ito, itong problem na ito. So yung uh, positive charge natin this is a uh, positive uh, 10 times raised to 8 uh, raised to 8 coulomb negative -8 coulombs and uh, meron tayong uh, electrostatic force of uh, 0.25 newtons and we're required to find yung electric field natin. So gamit itong formula na ito this is equals to F uh, E over uh, over q, so substitute lang natin yan yung 10 uh, yung uh, uh, force natin is uh, 0.25 this is 0.25 newtons divided by uh, 10 raised to 8 uh, coulombs and this is equals to uh, subukan natin i calculate 0.25 divided by uh, uh, 10 um raised to negative Eight. so this is equals to yung electric field natin dito is uh, uh 25. Zero, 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 zero. So, 25 natin 0 0 0 0 0 0 0 0 0 So, it can be, pwede natin 0 ng electric field natin 0 uh, 2.5 times 10 uh, raised to Uh, or pwede nating uh, isulat na lang microcoulomb na lang kasi pareho naman ang gon eh. so this is equals to 2.5 times 10 uh, raised to shall we say 6 coulombs uh, not coulombs, newton per coulomb this is a newton newton per coulomb so ito yung electric field natin ayan i uh, erase muna natin wait Ayan na yung sagot natin. So, I think meron pa pa tayong problem dito. Uh, ito, meron pa tayong problem dito but uh, hindi ko na siguro sasagutan dito kasi uh, wala na tayong oras. So, that ends my presentation. I hope uh, meron kayong naiintindihan dyan. So, yung uh, about sa Coulomb's Law na uh, theoretical basis ng Coulomb, so I will just upload that in our uh, YouTube channel and try to watch. So, ayan, kita-kita uh, tayo sa susunod na video for module 2 naman. Uh, actually, itong ginagawa ko is follow up lang ito para, para mas lalo niyo pong maintindihan. So, that ends my presentation. Uh, thank you so much. Good day, everyone.